Hi guys, welcome back sa ating channel, si Man and Iman. So, ipagpapatuloy natin yung paggagawa natin sa go-kart. So, tatanggalin muna natin yung mga dapat tanggalin, yung gulong, tapos kakatayin natin yung frame, alisin natin yung mga excess na bakal doon. Tapos, i-actual natin yung makina. So, abangan nyo guys. Di ba ano mo nabuksan yan? Di ba di mo nabuksan kahapon? Paano nabuksan? So, ayan guys, tinanggal ko na tong gulong. So, papalitan din to. So, ang sukat nitong gulong natin ay, ang size ng rim niya ay 6. Ayan guys. 145 by 70. 6 ang rim. So, hindi siya tubeless guys. So, ang ginawa dito dati ay naka-ganto. Naka-interior. So, yan. Ito, ditanggal yung kalahati guys. Yan. So, nahirapan akong tanggalin yung gulong dahil kumapit yung kalawang dito sa magkabilang side. So, yan. Tapos to, i-repairin na lang natin guys. Kakatin natin yun. Tapos, sasapian. Yung isa, ganun din. Sasapian din to. Nabulok na eh. So, yun. Ayusin natin yun. So, yan guys. Tinanggal ko muna yung nasa ibabaw. Babaguhin natin yung manibela nito. So, nalobot pala yung camera natin. Hindi na natin na-videoan. So, yun yung go-kart natin guys. Ino-orderan pa natin ng gulong. Tapos yung makinang ilalagay natin doon. Itong motor na skeleton. So, yan. Ni-refresh natin itong 100cc na 4-stroke na engine. Hi, Chuchi! So, yan. Alisin na natin itong likod. Babaguhin natin siya. Okay na. So yan guys, tinanggalan natin yung nandito sa likod. So dito natin ilalagay yung makina. Tapos lalagay natin dito sa yung upuan. Yan. So dito natin ilalagay yung upuan. So ayusin ko pa yung upuan, medyo isi-center natin. Tapos nandito yung manibela. So yan guys. So yan.
So yun guys, maraming salamat sa panonood nyo guys. So in-actual lang natin kanina yung gulong, pinatong lang natin sa frame. Tapos yun nga, binawasan natin yung mga bakal. So abangan nyo yung next na video natin guys, yung paglalagay ng live axle natin, yung pinamachine shop natin. Saka ikakabit na natin yung manibelang binili natin sa sa internet, sa online. So, yun lang guys. Thank you.